Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ara. Taong 1978, San Mariano, Isabela. Sa isang tagong baryo sa San Mariano, nakatira ang pamilya ni Ara. Bata pa siya nung nagkaasawa at sa edad niyang 18 anyos, may anak na siya. Isang kahihiyan para sa mga magulang ang pagkakaroon ng maagang nakapag-asawang anak. Kaya nung malaman nilang pagdadalang tao ni Ara, ora mismo itinakwil nila ito. Masakit man yun para sa kanila, wala silang magagawa kundi gawin ang mga nararapat. At dahil sa naging pasya ng kanyang ama, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Masakit man pero tanggap na niya nakalimutan ang mga ito. Mabuti na lang pinuno. Mahal siya ng kanyang asawa, kaya kahit anong hirap, hindi sila nito iniwan ng kanilang anak. Lumipas pa ang mga buwan. Natuto na rin silang mamuhay gamit ang sarili nilang diskarte at lakas. Nakapagpatayo na rin sila ng mumunting bahay na pinagtirahan nila ng halos 11 taon bago nakalipat sa panibagong tahanan. Hindi man naging madali ang proseso nito. Laking pasasalamat na lamang niya sa mga taong tumulong. Hindi nagtagal. Nang magkaroon na sila ng 3 supling, doon na sila nagdesisyon na wag na itong dagdagan. Ang problema, magmula noong napagkasunduan nila ang ganoong pasya, pabalik-balik na ang sakit nung pangalawa nilang anak. Kung saan-saan na rin nila yun ipinunta, ngunit sa kasamaang palad, walang nakalunas sa iniinda nitong karamdaman. Awang-awa talaga sila Ara sa bata, lalo pat nasa 4 anyos pa lamang ang edad nito. Dahil sa ganoong pangyayari, naging masigasig ang paghahanap nila ng manggagamot. Kung saan-saan na rin sila nakapunta, hanggang sa may makausap silang matanda na nakapagsabi ng totoong karamdaman ng bata. Ayon dito, hindi sakit ang kinakalaban ng kanilang anak, bagkus isang uri ng sumpa. Kadalasan nangyayari ang ganoong kaganapan kapag hindi pantay ang bilang ng anak ng isang pamilya. Dagdag pa nito na, nagiging posible lamang ito kapag may nakatipos sa kanilang tao na may alam sa lihim na aral ng kaliwa. Ang taong yon ang nagbibigay kapangyarihan sa sumpang dinadala ng kanilang anak, kaya kung hindi ito mababasag, may posibilidad na mamatay ang bata. Huwag na kayong maghanap ng albularyo dahil walang kahit na sino rito ang makakatulong sa inyo. Ang gawin ninyo, dagdagan nyo ang inyong anak. Alam ko, panibagong sakripisyo yan para sa inyong pamilya, pero sadyang wala kayong pagpipilian. Nang marinig naman nila Ara ang sinabi nito, hindi sila kaagad naniwala. Kung saan-saan pa sila pumunta pero wala talagang nangyari, hanggang sa nagdesisyon na silang gawin ang naging payo nito sa kanila. Ilang buwan nang lumipas, nagdalang tao si Ara. Isang malusog na lalaking sanggol ang kanyang isinilang, pero nung mailuwal niya ito, may nakita siya roong kakaiba. Sa maniwala man kayo o hindi, literal nakakalabas pa lamang ng bata, umbok-umbok na ang kalamnan nito. May mga balahibo na rin yun sa katawan, tapos yung itsura nito parang matanda na talaga kung titingnan. 5 buwan ang dumaan, magaling nang lumakad ang bunso nila. May mga nasasambit na rin itong salita, at sa pagtungtong nito ng 1 taon, dere-derecho na ito kung magwika. Sa halip naman na maalarma ang kanyang asawa, tila bang natuwa pa ito. Magmula rin noong tumungtong ito ng 1 taon, hindi na nagkasakit ang 2 nilang anak. Lumipas pa ang mga buwan. Nakalimutan na nila ang mga pangyayaring nagbigay ng takot sa kanilang mag-asawa. Akala nila Ara, yun ang katapusan ng lahat, pero ang hindi nila alam, ito pa lamang ang simula. Sa pagtungtong ng 5 nitong kaarawan, naging maayos naman ang lahat. Napakaganda na ng buhay nila noon, pinuno.
Kaya hindi talaga nila inaasahan na may darating na problemang magbibigay kalbaryo sa kanilang lahat. 7 buwan ang lumipas pagsapit ng taong ito. May nakilalang kaibigan ng kanilang bunso. Ang pangalan nun ay Lucas, anak ng isang mayamang pamilya sa karatig baryo. Nang malaman ni Ara ang tungkol dito, di naman siya nangamba, gawa ng mas pabor nga yun para sa kanila. Subalit habang tumatagal ang pagbisita ni Lucas sa kanilang tahanan, may napapansin siyang hindi kaaya-aya sa bata. Kahit kasi mayaman ang pinagmulan nito, napakadungis nito kung titingnan. Bukod sa palagi itong nakasuot ng butas-butas na damit, napakapanghirin nito. Animoy hindi man lang ito pinaliguan bago papuntahin sa pamamahay nila. Dahil sa ganoong sitwasyon, palagi na siyang naiirita sa bata hanggang sa napag-usapan na nila ito ng kanyang asawa. Hindi naman naging mahirap para sa kanila na mapaalis ang batang yon. Pero magmula noong hindi na ito bumibisita, tila bang nagkaroon ng pagbabago sa pamamahay nila. Yung pangalawa nilang anak, bigla na namang nanghina kahit may katandaan na ito. Di lang yan, naging malungkutin na rin ang kanilang bunso sa puntong hindi na sila nito kinakausap. Palagi na rin itong tulalang nakadungaw sa bintana na para bang meron itong hinihintay. Lumipas pa ang mga araw. Nagpatuloy ang hindi nito pangkaraniwang ginagawa hanggang sa nagpasya na silang kausapin ito ukol sa dinadala nilang problema. Ngunit sa kasamaang palad, wala itong sinabi sa kanila. Dahil sa ganoong pangyayari, humingi na siya ng tulong sa kanyang asawa, baka sakaling magsalita ito kapag ang ama na nito ang kausap. Sa kasamaang palad, wala itong naging epekto hanggang sa sumapit na ang gabi na natagpuan na lamang nila ang kanilang bunso na wala ng buhay sa higaan nito. Maputla na ang buong katawan ng bata nang madatna nila, tapos hindi na rin yun humihinga. Napakalamig na rin ang kanyang temperatura, indikasyon na kagabi pa ito pumanaw. Dala ng pagkagulat nilang mag-asawa, dali-dali naman nila itong nilapitan. Habang kalong-kalong ni Ara ang bata, agad namang tumakbo ang asawa niya patungo sa pinakamalapit na bahay ng albularyo. Pagkabalik nito, agad naman itong pinakiusapan ng albularyo na tingnan ang kanilang anak. Hindi kasi ito kumbinsido na basta-basta na lamang itong papanaw nang walang matibay na dahilan. Dahil sa ganun nilang agam-agam, agad namang lumapit doon ang matanda. Mula ulo hanggang paa, maigi itong pinakiramdaman ng matanda hanggang sa may napansin na itong kakaiba sa may bandang tiyan nito. Sa kabuuang katawan kasi ng bata, tanging ang parting yon ang nakitaan nito ng kakaibang umbok. Umbok na may hahalin tulad mo sa isang batong dahan-dahang umuusli mula sa ilalim ng lupa. Napakatigas din ang bagay na napansin ng matanda, kaya dahan-dahan naman niya itong hinilot hanggang sa tuluyan na itong nawala. Matapos nun, inilapat nito ang kanyang tenga sa dibdib ng bata dahil sa mga narinig nitong mahihinang pintig. Alam naman itong patay na ang batang yon, pero hindi ito gaanong kumbinsido. Malakas kasi ang kutob ng albularyo, may posibilidad pang maibalik ang buhay nito. Di man kapani-paniwala kung iisipin, pero nangyayari ito sa totoong buhay. Marami na ang mga taong namatay na napabalitang muling nabuhay dahil sa klase ng gamot na kanilang natanggap bago sila totoong pumanaw. Nang makumpirma naman ng matanda na hindi bunga ng kanyang imahinasyon ang pintig na kanyang naririnig, dito na ito nagbigay abiso sa kanila ukol sa kailangan nilang gawin. Ayon dito, may posibilidad pang mabuhay ang bata pero hindi ito nangangahulugan na magagawa nila ito ng walang kahirap-hirap. At kahit merong posibilidad, hindi ipinagkaila ng matanda na nasa harap na ng kamatayan ang naghihingalo nitong katawan. Dagdag pa nito na, kung hindi sila kikilos ng maaga, maaaring makuha ito ng nilalang na matagal nang naghihintay sa ganoong pagkakataon. Ara,
Manong Persing, alam niyo naman sigurong espesyal ang anak niyong ito, hindi ba? Marami ang may gustong kumuha sa kanya. Kaya ang mga ganitong pangyayari, hindi na ito nakakapagtaka. Yun nga lang, nagulat ako sa kagustuhan ng mga nilalang na ito na patayin ang anak ninyo. Wala akong ideya sa kung anong gustong gawin nila. Pero may kutob ako na may gusto silang makuha. Mariinding inilahad ng albularyo na sa estado ng anak nila, hindi malabong nagtatangan ito ng isang likas na bertud. Kung hindi nyo kasi naitatanong, may dalawang uri ng bertud sa mundo. Una, ang mga kilala nating mutya. Tapos yung ikalawa, ay mga mutyang kakambal ng mga sanggol na isinisilang dito sa ating mundo. Kagaya ng mga mutya ng kalikasan, tsak din ang pagiging makapangyarihan ng mga ito. Yun nga lang, ang mga likas na bertud, walang eksaktong panig na kinabibilangan. Kumbaga, babagayan nila ang abilidad ng taong nagtatangan sa kanila. Dahil sa ganun itong katangian, hindi talaga maipagkakailang marami ang naghahabol sa ganoong uri ng mutya. Ang iba nga, nagagawang pumatay ng kaibigan para lamang makakuha ng ganon. Pagtatapat pa nito na, kalimitan sa mga nilalang na naghahangad ng ganoong bertud ay yung mga nasa kaliwa. Mas pabor kasi para sa kanilang magtanga nito kaysa maghanap pa ng mga mutya na babagay sa kanilang abilidad. Naniniwala rin ng matanda, isa ito sa mga rason kung bakit bigla na lamang namatay ang kanilang bunsong anak. Dagdag pa nito na, magkadikit ang buhay ng mutya at ang bata, kaya kapag nawala ito sa kanila, tsak na rin ang kanilang kamatayan. Isang katotohanang hindi talaga maiiwasan. Matapos naman itong mailahad ang lahat ng kinakailangan nilang malaman, nagpatuloy ito sa panggagamot. Pagtungtong naman ng sumunod na araw, ipinagtapat sa kanila ng albularyo ang mga nadiskubre nito. Kagaya ng inaasahan, may nagtatangkangang kumuha sa bertud na taglay ng kanilang anak. Yun nga lang, hindi ito nakilala ng lalaki dahil sa burado ang mukha nito. Nabanggit din ito na nangangailangan na lamang yon ng ilang araw bago makuha ang tanga na bertud nito. At kung hindi sila nagmamadaling kumuha ng mga sangkap panlunas, hindi malabong mamatay ang bata. Pagkalahad naman ng matanda ukol dito, agad naman itong nagbigay ng listahan sa kanyang asawa. Lahat ng kinakailangan nilang kunin na katalaroon upang masigurong wala itong makakalimutan. Hindi rin biro ang mga sangkap na pinapakuha, kaya base sa estima ng kanyang asawa, aabutin siya ng 1 linggo sa paghahanap pa lang. Ang problema, hindi siya maaaring magtagal ng ganoong kahaba, lalo pat bilang na lamang ang mga araw ng bata. Dahil dito, nagdesisyon itong magpatulong sa kanilang mga kadugo. Sa loob lamang ng 2 araw, masigasig nilang hinanap ang lahat ng sangkap na pinapakuha. Sa loob ng ilang araw na wala ito, nakita ni Ara kung papaano makipaglaban sa albularyo ang bata. Pagtungtong naman ng gabi ng 2 araw, habang nagpapahinga sila, bigla naman itong nagpumiglas sa higaan niya, dahilan para mapasawalang bisa ang lahat ng panggapos na dasal na nakabaon sa katawan nito. Nataon din noong nasa kasagsagan ng pamamahinga ang albularyo, kaya huli na nang napansin nilang nawawala na pala ang kanilang anak. Dahil sa pangyayari, agad naman nilang sinuyod ang lugar. Kung saan-saan na rin sila noon pumunta, hanggang sa marating nila ang isang tahanan na nakatayo malapit sa manggahan. Matagal nang nakatirik ang bahay na yon sa lugar, ngunit bibihira lang ito kung pansinin ng mga tao sa baryo. Karamihan kasi ng kanilang mga kakilala, naniniwalang aswang ang nakatira rito. Kahit namiminsala na yon sa kanilang lugar, sadyang walang kahit na sino ang may kakayahang magpalaya sa mga ito. Pagharap naman nila ng bahay, napansin nilang bigla ang pagkakaroon ng siga ng isang sulo kahit wala naman doong tao. Matapos naman itong masilayan ni Ara, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaba, lalo pat alam niyang mapanganib ang pamilyang pinuntahan nila.
Hindi naglaon. Unti-unti na nilang narinig ang langit-ngit ng pinto, kasabay ng pagsilay nila sa isang babaeng may maputing buhok. Kung titingnan, akalain mong malapit ng mamatay ang taong yon, pero ayon sa manggagamot na kanilang kasama, pawang panlalaro lamang ito ng matanda para kaawaan siya. Mahirap man itong paniwalaan pero pangkaraniwan na ito sa mga taong nagtatangan ng masamang dugo. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagmamasid, naagaw na nila ang atensyon ng matanda. Dahan-dahan itong tumitig sa albularyong kasama nila at pagkalakad nito ng ilang hakbang, nakita niya kung papaano lumaki ng husto ang bunganga nito hanggang sa matapakan na nito ang kanyang leeg. Maya-maya pa, bigla naman itong umatungal ng napakalakas kasabay ng pagliyab ng suot nitong damit. Nang mawala na ng saplot ang matanda, dahan-dahan naman itong inilapat sa lupa ang kanyang kamay hanggang sa makita nila ang isa-isang pag-usli ng matatalas nitong buto sa likod. Humaba rin ng bahagya ang daliri nito kasabay ng pangingitim ng buo nitong kamay. Pag-angil naman ng matanda, nagmamadali naman itong gumapang papalapit sa kinaroroonan nila. Nang masipat naman ito ng albularyo, agad naman itong hinugot ang dala nitong punyal habang nagwiwika kay Ara ng, "Takbo! Huwag kang titigil hanggat hindi ka nakakarating ng baryo!" Matapos naman itong sumigaw, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo. Wala nang lingon-lingon dahil sa mga sandaling yon, mas mahalaga ang sarili niyang kaligtasan. Ilang metro ang layo mula sa bahay ng nilalang, narinig niya ang sigaw ng albularyo kasabay ng panandaliang pagbalot ng katahimikan sa buong paligid. Maya-maya pa, muli na naman niyang narinig ang tinig ng albularyo, subalit sa pagkakataong yon, ramdam niyang hinang-hina na ito. Pansin din niyang purong depensa na lamang ang ginagawa nito, kaya sa halip na magtagal sa labas, agad siyang naghanap ng bahay na pwede niyang masilungan. Mabuti na lang, may mga kakilala silang nakatira sa malapit, kaya na may agad siyang nakahingi ng tulong. Pagpasok naman ng mga ito sa kanya, hindi naman ito nagdalawang isip na magtanong ukol sa mga nangyari. Kumuha na rin yun ng kanilang mga armas, na animoy meron silang tutugising kalaban. Dahil sa kagustuhan ng mga tumulong na hanapin ang nanakit sa kanya, hindi naman siya nagdalawang isip na ituro ang matanda. Pagkarinig naman ito ng kanyang sinabi, agad namang bumakas sa kanilang mga muka ang pag-aalangan. "Ara, mas maganda siguro na sumama ka na muna sa amin para maituro mo kung sino talaga ang taong nanakit sa'yo. Kung ipagpabukas natin to, maaaring hindi na natin maabutang buhay ang albularyong tumutulong sa inyo. Ikaw din, habang buhay mong papasinin ang pagsisisi at kanyang pagkamatay." Nang marinig naman ni Ara ang sinabi nito, kahit nakakaramdam ng takot, pinili niyang sumunod. Paglabas naman nila ng bahay, agad naman niyang tinawag ang mga kababaryo nilang naghihintay. Bitbit ang kanilang mga sulo. Sama-sama nilang tinahak ang daan patungo sa kinaroroonan ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang marating naman nila ang tirahan nito, agad naman nilang nakita ang nilalang, nakasalukuyang nakaupo sa labas habang abala sa pagtatabako. Sa estado nito, parang hapon pa lang sa lugar niya. Bukod kasi sa nakabukas sa mga bintana ng bahay niya, napansin din nilang parang magluluto pa lamang ito ng hapunan. Ang oras na noong mga sandaling yon, bandang 12:00 na. Pagsilay naman ng matanda sa kanila, paugod-ugod naman itong naglakad hanggang sa marating na nito ang bakuran ng kanyang tahanan. Pagtitig naman ito sa lalaking tumulong sa kanya, di naman ito maiwasang mapangiti habang panay pa rin ang pagyupyup sa hawak niyang tabako. "Bakit nagdala kayo ng maraming kasama? May mga tangan-tangan pa kayong armas. Ano ba ang nagawa kong kasalanan para pakitaan niyo ako ng ganitong karahasan? Hindi niyo man lang ba nakikitang matanda na ako?
May laban ba ako sa inyo para ako'y pagtulungan ninyo? Nang marinig naman ng mga kalalakihan ang sinabi nito, walang kahit ni isa sa kanila ang naglakas loob na sumagot. Kahit kasi isang matanda ang nagsasalita sa kanilang harapan, hindi nila maipagkakailang isa itong makapangyarihang nilalang. Subalit, nang magkaroon naman ng lakas ng loob ang lalaking nilapitan niya ng tulong, matapang itong sumagot sa matanda ng, "Hindi kami pumunta rito ng walang dahilan. At saka tanda, huwag ka na magpanggap. Kilala ka namin, lalo na yung kulay ng dugo mo." Pagkasambit naman ito ng mga kataga, dito na unti-unting nagbago ang kilos nito. Imbis na magmakaawa pa yun sa kanila, tumawa yun ng tumawa na para bang merong nakakatawa sa sinabi niya. Makalipas pa ang ilang minuto, muli na naman itong tumahimik kasabay ng taimtim nitong pag-uusal ng mga buhay na salita. Pagkatapos magbanggit ng mga orasyon ng matanda, laking gulat na lamang noon nila Ara nang mapansin nilang dahan-dahan ng nangingitim ang mga mata ng kanilang mga kasama. Sa isang iglap, imbis na pagtulungan nito ang matanda, sila mismo ang nagpatayan. Hindi mawari nila Ara kung sinasadya ito ng mga kasama nila o hindi naman kaya'y dulot ito ng engkantasyon ng matanda. Dahil sa ganoong pangyayari, imbis na hanapin ang albularyo, inuna nilang dumistansya sa lugar. Iniwasan na rin nilang makialam pa sa takot na madamay pa silang dalawa. Pagdistansya naman nila ng bahagya sa tahanan nito, doon nila nakita ang matanda na kasywal na naglalakad sa gitna ng kanilang mga kasama. Hindi nila mawari kung ano ang ginagawa nito, pero base sa kanilang mga nakikita, parang sinusubukan nitong alipinin ng mga taong nakapatay na ng mga kakilala nila. Kalaunan, pagtigil naman ng paglalaban, saksi ang kanilang mga mata kung papaano lumuhod sa harapan nito ang mga natira nilang kasama. Sa utos din ng matanda, isa-isa nitong ipinasok sa loob ng bahay ang labi ng mga taong namatay hanggang sa wala nang natira. Matapos nun, agad naman itong inabisuhan ng kanilang mga kasama na bumalik na sa kani-kanilang mga tirahan. Pagkabigay naman ito ng utos, agad naman yung pumasok sa loob na para bang walang nangyari. Pagsilay naman nila sa mga kasama nilang naglalakad papauwi, pansin na pansin pa rin nila ang mga mata nitong kakulay ng uling. Nabago lang rin ang kulay nito nung marating nila ang baryo, ilang metro ang layo sa kanilang mga tahanan. Pagpasok naman ng mga ito sa loob, minabuti naman nilang umuwi na rin sa bahay ng kanyang kaibigan upang pag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Nagdesisyon din silang ipagpabukas na lang ang pagtatanong sa mga ito upang masigurong nasa maayos yung kalagayan. Pagpatak naman ng sumunod na araw, hindi pa man tumitilaok ang manok, bumisita na sila sa bahay ng mga biktima. Alam kasi nilang gising na ang mga ito, lalo pat nagtatrabaho yon ng maaga sa bukid. Pagbukas naman ng pinto, bumungad sa kanila ang lalaking kasama nila noong nagdaang gabi. Tinanong nila ito ukol sa mga nangyari pero sa kasamaang palad wala itong naaalala. Dagdag pa nito na natulog ito buong magdamag kaya imposibleng makasama siya. Ganon din ang naging sagot ng iba pa nitong mga kasama kaya nang mapagtanto naman nila ito, hindi na sila nagpumilit sa mga nalalaman nila. Ilang oras pa ang lumipas, dumating na rin ang kanyang asawa, bitbit ang mga sangkap na pinakuha ng albularyo. Natagalan man ang pagbalik ng mga ito, wala namang labis at kulang sa kanilang mga kinuha. Pagtanong naman ito sa kanya kung nasaan na ang albularyong tumutulong sa kanila, nanlulumo namang inilahad ni Ara ang tungkol sa mga nangyari. Dagdag pa niya na hindi na siya naniniwalang buhay pa ito, lalo na't wala na sa personalidad ng matanda ang magpakita ng awa sa kanyang mga kalaban. Nang marinig naman yon ng asawa niya, bigla naman itong ibinalibag sa lupa ang mga gamit nitong dala. Dali-dali rin yung kumuha ng talibong, sabay sugod sa pamamahay ng matanda. Sa takot ni Ara na mapahamak ang kanyang asawa, hindi niya napigilang sumunod.
Habang binabagtas ang daan, paulit-ulit niya yung pinigilan, ngunit hindi ito nakikinig. At dahil sa ganoong pangyayari, pansamantala nilang nakalimutan ang anak nilang naghihingalo na. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa bahay ng nilalang, nadatnan nila itong nagluluto sa labas. Isang malaking kawa ang pinaghahaluan nito ng mga sangkap na animoy may malaking piging na magaganap. Sa unang tingin, napansin din nilang purong mga baboy ang karne na niluluto nito, pero hindi sila roon gaanong kumbinsido. Di kasi kalayuan sa kawa, may mga nakita sila roong damit na punit-punit. Sa may pintuan ding parte ng bahay, may mga nakatayong banga na halos doble-doble ang taas sa kanila. Nang mapansin naman ito ng kanyang asawa, agad naman itong kinumpronta ang matanda. Sa pananalita pa lang nito pinuno, mararamdaman mo talaga ang matinding galit nito na animoy konting pangiinsulto lang ng kaharap nito, hindi malabong mataga niya ito sa ulo. Pagtanong naman ng asawa niya ukol sa kinaroroonan ng albularyo, humagikgik lang naman ang matanda habang nagwiwika rito ng, Bakit mo sa akin siya hinahanap? Anak ko ba siya? Tsaka hindi ko kasalanan ang nangyari sa kanya. Binalaan ko na kayong wag niyo akong pakikialaman, ngunit hindi niyo ako pinakinggan. Kung may sisisihin ngayon dito, sisihin niyo ang mga sarili ninyo. Nang marinig naman ito ng kanyang asawa, bigla naman itong tinaga ang matanda sa ulo. Ang kaso lang, imbis na bumaon ito, bigla itong tumalbog na siyang naging sanhi upang mabitawan niya ito. Pagtilapo naman ng talibong, agad namang napatras ang asawa ni Ara. Si Ara naman, hindi na rin mapigilang umatras hanggang sa masipat na nila ang pagtayo ng matanda. Bago nito nilisan ng kawa, dumakot muna yun doon ng kakarampot na karne bago lumapit sa kinaroroonan nila. Pagharap naman ito sa kanyang asawa, itinuro nito ang entradang bahagi ng bahay kung saan doon nila nakita ang damit ng anak nilang isang gabi na nilang hindi nasisilayan. Nang mapansin naman niya ang bagay na yon, agad namang bumuhos ang kanyang emosyon. Imbis na makinig pa sa sinasabi ng nilalang, napilitan na siyang kumaripas ng takbo para tingnan ang kanyang anak. Ngunit pagdating ni Ara sa kanila, wala na siyang naabutan. Yung pangalawa rin nilang anak, nadatnan niyang nakabigti sa ibabaw ng higaan ng bunso nila. Ang dalawa namang natitira, nakapagtatakang hindi man lang napansin ng mga karumal-dumal na pangyayari. Kung hindi pa ito natuklasan ni Ara, hindi rin yun mamamalaya ng mga anak niya. Ayon sa mga ito, nakalaro pa nila yun kanina, kaya hindi sila naniniwalang kagabi pa ito nagbigti. Dagdag pa nito na, palagi silang pumapasok sa silid ng bunso nila at nakikita naman nila ito roong mahimbing na natutulog. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang anak, dito niya napagtanto na dinaya sila ng matanda. Dala naman ng kanyang galit, imbis na manghina at malungkot, nagdesisyon siyang bumalik sa tahanan ng matanda. Pagdating naman niya sa lugar, agad naman niyang inilahad ang kanyang mga nalaman. Walang pati niya rin itong pinagmumumura, ngunit sa hindi malamang dahilan, hindi ito gumaganti sa kanya. Tahimik lang na nakikinig ang matanda, animoy isang magandang himig para sa kanya, ang mga masasamang salitang binibitawan ni Ara. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng kanyang asawa na tumataas na ang kanyang dugo, dito na siya nagsimulang suwayin siya. Pagtigil naman niya sa pagsasalita, galit na galit naman niyang tinitigan ng matanda habang paulit-ulit itong sinusumpa. Dahil dito, nagdesisyon ng magsalita sa kanya ang nilalang. Ano naman ang magagawa mo kung talagang ang kinuha ko ang anak mo? Gusto mo bang sumunod sa kanya? Pwede naman nating gawin yan. Alam mo kasi, Iha, maraming nagugutom sa parte namin. At ang anak mong yon, isa sa magpupuno ng aming tiyan. Gusto mong maghigante?
Bakit, may magagawa ka ba? Kung ako sa inyo, tanggapin nyo na lang ang mga nangyari. Masyado nang malaki ang gulo dito. Kaya papalagpasin ko na lang ang mga ginawa ninyo. Matapos naman itong makapagwika, agad naman itong itinuro ang daan papalabas. Upang mawala rin ng palaisipan sa kanilang mga utak, kampante nitong ipinakita ang labi ng kanilang anak na kasalukuyang nakahandusay sa loob ng bahay, katabi ng mga banga. Nang masipat naman ito ng kanyang asawa, kitang-kita niya ang pagkadurog ng kaluluwa nito. Tipong gusto nitong gawa ng masama ang matanda, pero alam nitong wala siyang magagawa. Sa paglipas ng mga araw, hindi nila makalimutan ang tungkol sa mga nangyari. Marami silang binabalak noon pero ni isa sa mga ito walang natuloy. Kalaunan, nang medyo humupa na ang tensyon, inakala nilang magiging maayos na sila matapos nilang mailibing ang labi ng pangalawa nilang anak. Ang kaso lang, 3 buwan ang dumaan sa hindi inaasahang pangyayari, kinitil ng kanyang asawa ang sarili nitong buhay. Ayon kay Ara, umalis lang ito para maghanap buhay pero isang gabi itong hindi nakauwi. Nalaman lamang niya kinabukasan nun, natagpuan ang labi ng kanyang asawa na nakabigti sa puno ng nyog. Dahil sa pangyayari, halos hindi na talaga niya maisip kung papaano niya pa iuusad ang buhay nila. Lagpak na lagpak talaga siya noong mga sandaling yan, at ang tanging nagbigay sa kanya ng pag-asa ay ang pagbabalik loob sa ama. Binago siya ng pananampalataya niya pinuno, hanggang sa mabalitaan niya ang pagkamatay ng matandang kumitil sa buhay ng kanyang pamilya. Pinaslang ito ng isang dibino na nataong napadpad sa lugar nila. Magmula rin noong nawala na ito, dito niya natutunang mabuhay ng simple at kontento. Ano man ang kanilang narating, ipinagpasa Diyos niya itong lahat. At ngayong wala na itong si Ara, dala-dala pa rin ng kanyang mga anak ang memorya noong mga panahon na biniktima sila ng makapangyarihang nilalang na inakala nilang walang makakatalo, ngunit nagawa itong paslangin ng dibino.